have to study that, kung necessary ba yon to provide for that by law. Kasi the constitutional principles alone should suffice, no? Yung freedom of conscience, freedom of association, nandiyan naman na yung revised penal code natin which identifies yung mga crimes related to bearing of arms, for example, na pag inisip natin na kung may freedom of conscience, freedom of association ang bawat tao at bawat mamamayan, basta't hindi siya nagdadala ng armas, is not actively carrying arms, dapat malaya sa red tagging. Of course, meron din tayong bagong pasang anti-terrorism law na ikinababahala nga ng marami na it added to this environment kung saan yung red tagging ay parang running wild na mismo si Presidente ay ganun na ang iginawa. And I suppose that's why that law is, sabi nga nung isang former Chief Justice columnist, I think it was Panganiban, ito na yung most assailed law in the Supreme Court in recent history. So may anti-red tagging law o wala, kaming lahat ng mga mambabatas at sana lahat tayong mga Pilipino ay tumutol sa ganitong practice na nilalagay talaga sa panganib ang mga kababayan. May mga, sabihin natin, mga unpopular na paniniwala, pero may karapatan ng tao, may karapatan ng mamamayan to hold beliefs. Kahit minority beliefs ba ito, unpopular beliefs na ito, basta't walang krimen na isinasagawa.